Welcome sa Invested. So today, i-discuss natin yung mga dividend stocks na undervalue ngayong September. Okay guys, so ready na kayo? Stay ka lang, I'll show you how. Welcome to PES Warrior, the place of future investor. Come to get inspired. Bago tayo magsimula, inaanyayahan ko muna kayo na i-subscribe itong ating channel para maging updated ka sa mga bagong videos na lalabas. And also, huwag mo na rin kakalimutan na i-like itong ating video para marami pang potential investor ang maabot itong ating channel. And samahan nyo ako na pataasin natin guys yung less than 1% na nag-i-invest dito sa ating bansa. Okay? Okay, so guys, meron akong nahanap na 5 na undervalue ngayon na dividend stocks. Okay guys, so umpisahan na natin. Yung unang nahanap ko na company ay ang BDO Unibank Incorporated na meron ticker symbol na BDO. So BDO Unibank Incorporated provides various banking products and services primarily in the Philippines. Okay guys, so kung bakit napili ko itong company na dividend stocks, kung titignan natin dito guys from 2017 until now, nakikita natin na every quarter sila nagbibigay ng dividend sa kanilang mga shareholders. So dito nakikita natin na maganda yung kanilang dividend na binibigay for the past year. And also kung titignan natin dito guys, yung stability and growth payments ni BDO sa kanilang dividend, nakikita natin na talagang growing yung kanilang dividend na binibigay for the past 10 years sa kanilang mga shareholders. However, sa kanilang history, in 2012 lang sila hindi nakapagbigay ng dividend sa kanilang mga shareholders. Now, kung titignan natin dito guys, yung current payout ratio ni BDO, nakikita natin na nasa 12%. So dito guys, nakikita natin na nasa green flag yung kanyang dividend coverage sa kanilang mga shareholders. And also guys, kung titignan natin dito, yung nakuha kong fair value ngayon sa BDO ay nasa 178.52. So meron tayong upside potential na 55.50% sa BDO. Okay, susunod na nahanap natin na dividend stocks na undervalue ngayon ay ang company China Banking Corporation na meron ticker symbol na CHIB. So China Banking Corporation provides commercial banking product and services to individual and business in the Philippines, Asia, Europe, the United States, and internationally. Tignan natin dito yung dividend history ni CHIB. Once a year sila nagbibigay ng dividend sa kanilang mga shareholders. And also guys, kung titignan natin dito yung stability and growth payments ng CHIB sa kanilang dividend, talagang from 2011 and until now, nakikita natin nag-grow yung kanilang dividend na binibigay sa kanilang mga shareholders. And also guys, stable na nagbibigay ng dividend itong si CHIB. Nakagandahan dito guys, yung kanilang dividend yield ay nasa 4.1% per year ngayon. And also kung titignan natin dito yung kanilang current payout ratio ay nasa 19%. So dito nakikita natin na nasa green flag yung kanyang dividend coverage. Kuha kong current fair value ngayon sa CHIB ay nasa 50.67 pesos per share. Merong upside potential ang company na 105.98% kapag na-reach ng CHIB yung fair value natin sa company. Okay, susunod na nahanap ko ay ang GMA Network Incorporated na merong ticker symbol na GMA7. So GMA Network Incorporated, together with its subsidiary, primarily engaged in radio and television broadcasting, production of programs, and other related businesses in the Philippines and internationally. Dividend history ni GMA7, so nakikita natin na once a year din sila nagbibigay ng dividend. And nakikita natin dito in 2021 talagang nag-boost yung kanilang dividend na binigay sa kanilang mga shareholders. Umabot ng 1.35 peso dividend per share. Kadahilanan na rin na gumanda yung kanilang income and performance ngayong 2021. Kasi kung titignan natin dito guys, yung stability and growth payments ng GMA7 from 2011 until now, talagang nagbibigay sila ng dividend sa kanilang mga shareholders. And also, stable sila na nagbibigay. Yung kanilang dividend yield ngayon ay nasa 10.1% per year. So mataas yan, no? And also kung titignan natin dito yung kanyang current payout to shareholders ay nasa 80%.
And nakikita natin na nasa green flag tayo in terms of dividend coverage ng GMA 7. Yung nakuha ko ngayon na fair value sa GMA 7 ay nasa 25.34 pesos per share. So meron tayong upside potential kapag na-reach ng company yung aking fair value na 90.82%. So susunod na nahanap natin ay ang company LT Group Incorporated na mayroong ticker symbol na LTG. So LT Group Incorporated engage in banking, beverage, distilled spirits, beverage, tobacco, property development, and other businesses in the Philippines and internationally. Okay, so kung titignan natin dito yung dividend history ni LTG, ito. And also guys, kung titignan natin dito yung dividend history ni LTG, from 2011 until now, talagang stable sila na nagbibigay ng dividend sa kanilang mga shareholders. And ngayon, yung kanilang dividend yield ay nasa 9.8% per year. And also, kung titignan natin dito yung kanilang current payout ratio, ay nasa 11%. So dito nakikita natin na nasa green flag yung kanyang dividend coverage. And also kung titignan natin dito yung aking nakuhang current fair value ngayon sa LTG ay nasa 25.64%. So dito nakikita natin na undervalue ang company ng 177.80%. Yung susunod na nahanap natin ay ang company DMCI Holdings Incorporated na meron ticker symbol na DMC. DMCI Holdings Incorporated, through its subsidiaries, engage in general construction, coal and nickel mining, power generation, real estate development, water concession, and manufacturing businesses in the Philippines and internationally. I guess kung titignan natin dito yung dividend history ni DMC, twice a year sila nagbibigay ng dividend sa kanilang mga shareholders, no? In 2018 lang sila nagbigay ng 3 beses dividend sa kanilang mga shareholders. Okay guys, so kung titignan natin dito yung kanilang stability and growth payments sa kanilang dividend, in 2011 guys ay nasa 2.3% per year, and dividend per share guys na nasa 20 centavos lang. And fast forward guys to 2021, yung kanilang dividend yield ay nasa 7.4%, and dividend per share guys na nasa 48 centavo dividend per share per year. So dito guys nakikita natin na stable na nagbibigay ng dividend ang company, and also growing na nagbibigay ng dividend itong si DMC. Now kung titignan natin dito yung kanyang current payout ratio ay nasa 13%. So dito guys nakikita natin na nasa green flag tayo in terms of dividend coverage kay DMC. Now, kung titignan natin dito guys, yung aking nakuhang current fair value sa DMC ngayon ay nasa 12.44%. So dito guys, clearly ang company ay undervalue pa ng 88.55%. Okay guys, so ito yung mga dividend company na undervalue ngayong September. So hopefully guys, nakatulong ito at nakapagbigay ng value itong video natin ngayon. And remember guys, before you buy anything na nabanggit natin dito ng mga stocks, you have to do your own research. Pag-aralan nyo muna guys, and tignan nyo muna kung pasok ba sa criteria nyo itong mga nabanggit natin para magkaroon kayo ng matibay na konklusyon at matibay na pundasyon sa pag-i-invest dito sa ating merkado. And once again, this is Pressy Warrior guys, nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side. Maraming salamat sa panonood. So if you want to expand your investing knowledge, make sure na nakasubscribe ka and pindutin mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa mga bagong videos na lalabas dito sa ating channel. And once again, this is Pressy Warrior na nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side.